Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng strawberry slime without glitter glue. Wait lang guys, may kasama ko dito. Wait, stop muna natin. Si Ate Shai. So, kasama ko po siya ngayon mag-vlog. Tapos, may ingredients tayo dito. Lalagyanan glitter glue. Ito yung gagamitin ko. Kalahati lang yung gagamitin natin. Tapos, Ariel. Ariel. Tapos, meron din tayo ditong panghalo. So, let's get started. So, yan guys. Iaano na natin yung ating strawberry slime. So, hanggang dito lang yun. Hanggang dito lang. Hindi natin siya ilalahat. Wait lang. Hanggang dito lang eh. Sa ano ito. Tama na to guys. Baka, ay, konti pa. And, imimix natin siya. Oh, ganda niya guys. At, lalagyan na natin ang ating Ariel Power Gel. Paunti-unti lang tayo dahil baka siya mag-gas. Wait lang. Tama na to. Muna. Yan. Tapos, ihahalo natin. Nagagawa na siya, guys. Malapit na. Oh my gosh. Ang ganda niya. Bango. So, yan guys. Pasensya na po kung ito po yung ano ko. Lalagyanan ko. Yung isa ko pong ano kasi may nakalangan. Ito siya, oh. Nilagyan ko lang siya ng clay. Okay. So, ano din tayo dito? So, nga pala ito yung background ko. Ano kaya yun? Miss Universe? Maaga. So, yan guys. Wala ko siya magawa. Para siyang purple. Oh, hindi magkakulay. Tingnan nyo siya guys. Wait lang. Saan ba ito? Dito muna. Yan, tingnan nyo guys. Oh, hindi siya magkakulay. Maglalagay na dito. Ay! Lagyan pa nga natin konti dahil hindi siya hindi pa siya masyado. Malaki, gusto ko malaki kasi masyado. Halo ulit na natin siya. Yan, masyado pink na siya ulit. Masyado lang naman guys. Haluan muna natin bago natin lagyan detergent. Ay! Nagkaan siya sa bone. Detergent. Stop.
lagay natin ng detergent. So, yan guys yung slime. So, itong lamesa ko, bago lang, diba? Pero, hindi siya bago talaga. Dati pa to, di ko lang naano sa vlog ko. Dahil, nilalagyan ng gatas ni Mael, kapatid ko. Ay, sarap. Hirap naman tingnan ko din. Sa itaas, sa lubha. Detergent. Ito na natin ito. Stop. Dapat siya guys magkawa. So, gusto ko nang palitan muna yung spoon ko. Ito muna. Tinatambad ako na. Nadikit muna. Siya baka yung punta sa ano mo pajama na. Yan. So, detergent po yung tayo. Stop! Yan guys. Oh my god. Oh. Parang siyang gel slime. So, hindi naman siya masyado jello. So, ito nga pala, first time ko lang makagawa sa vlog ko ng ano guys, ng glitter. Ng gloom glitter. So, pasensya na po sa kamay ko yan. Masyado siya sticky. Halo lang natin siya ng ito. Para siya magawa yun guys. Kita niyo naman. Yo, detergent muna tayo. Yo. Stop. Hi! Oh my goodness. Sticky pa? Yes. Pwede mo na yung hawakan. Sticky pa. Oh my gosh. So, yan guys. Ow! So guys, pasensya na po. Pasensya na nahulog yung ating camera. Gulo ng vlog kong to. Ay! Sticky. Magkapares ng kulay. Oh my god. Ang ganda niya. So, pink plus blue equals violet. Yung ice na yun. Ang dami. Chicken din mo yan. Nausos yung ating... Kaya ako maghahawak na rin. China Diaz. So, sticky pa siya. Sticky pa. Imimix na natin siya gamit ang hand ko. Pa! Ano pa? So, yan guys, may inano lang ako. May problem. Pero siya wag ko din ilalagay at nilalagyan ako na ha. Nakadin sa ilalim. Dapat nilagyan mo ng turkey kamay mo. So, yan guys, sticky pa siya. So, ilalagay mo natin siya sa lapag. Dito natin siya. No bonus spoon muna. Lagyan natin sa idin yung nandito, diba?
No detergent nga siya. Nilagay. Ay, yung aking gamit na us-us. Ulis na. Ata. Hawakan ko. Ayos na. Ay, natatakloban yung camera. Ito. Basta nga guys, hap muna natin. Yun guys, di muna natin pinakita yung slime. Stick pa siya. Ang gulo talaga ng vlog ko. Eh, lalagay na lang. Wait lang guys, po na natin. So, yan guys, yung slime. Sticky pa siya. So, lagyan muna natin siyang activator. Ano ko magbibili ko noon? Hindi ako pipili. Hindi ikaw ako na. Anak ng Pokwa. Yan guys, yung slime. Yan na. Ano ko na siya? Yan parang ayos na. Hindi pa. Ikaw, date na rin. Just take it. Kaya maliit lang yan. Maliit lang yan. Lagyan ko ito dyan sa kamay. So, sticky pa siya, guys. Oh my gosh, Violet! What the hell? Ba't Violet? Ayoko ng Violet. What the hell is Violet? Kakasura. Pink pa naman siya. Okay lang. Violet slime. Hindi siya strawberry. Ano na lang siya? Grape slime. Grape slime nila. Without glitter glue. Yes. Ang late na nga ng akin. Sticky pa. So, nasa yung glitter? Yung glitter? Nasa likod. Wala. Lagyan pa natin konti. Konti. Hindi ba? Hindi ko siya talaga inilalat dahil sayang. Sayang guys yung yung violet na garto. So bibili pa ako ng gartong violet at yellow. Ganda yun. At pagkabili ko nun, ano naman yung bibilhin ko? Ano ba yun? Ano mo ng clay? Red. Hindi yung clay. Stain pa rin. Mama! Pero nagtumigos na clay. Ay! Yan guys, yung slime. Nabibigyan nyo na kita? Hindi, pakikuha na lang yun. Oh, naman. Ito talaga yung pinakagulo kong video. Pinaka. So, panoorin nyo na lang guys yung video nila Kuya Vincent. Nandiyan din yung sa side. Oh! Ang fluffy nga. Yan, sira mo. Sisira. No! What's the hell? Oh my gosh, guys. It's my slime. Ito na nga pala po yung slime. Sticky pa siya masyado. Yung sticky pa. Nga. Sticky pa. Sundami ko yun ang detergent. Ha? Dami ng detergent. Kaya lalo sa tumiki. Nagdagan mo yun ng kunting blue, kunti lang. Lalo nga si sticky. Nakahulog dyan mo. Dapat alam nalagay ko. Kasi nasisira. Alikas ang kamli. Ang aking. So, mamaya lalabas tayo. Joke. Dito na ako. So,
ito na yung slime. Kunin pa natin yung hindi dito. Cookies. Pakikuha nga siya yung thank you. Welcome. Kinakain pati ang glue. Isama mo rin dyan. Oh, pick up. Wait. So, yun guys yung slime ko. So, parang siyang violet. Diba, violet? So, pag pinagsama pala yung yung pink at blue equals violet. Ano yun? Dahil yung Ariel, blue, diba? Ariel. May naman din. May red naman ding may pink na Ariel. Hindi ko yung pinili para pink yung kalalabasan. Ang niya guys. Siya guys. Ano ba yun? Natunog. Alam ko na utot. Nautot guys. Yung mabaho. So yan guys. Ako na sa spoon. Yan guys. Yan na yung finished product ng slime natin. So ang ganda niya. Kung guys, kung gumawa kayo ng ganito, gayahin nyo na lang ako. Joke. Char. Ha? Subscribe na lang daw. Pa-subscribe na lang po sa video na at sa Ate Ayush. Hi Rochelle and Cyril Garcia. Baho na rin. Ang punch ay suntok. Ang slide ay padulas. Gusto ko ituwid yung pa ako kasi lang tikit-tikit. Matutumba. Talaga. Ako natapo. Sweet yung slime. Pero maganda pa rin yan. Favorite ko naman din yung violet eh. Favorite kong color, pink, yellow, violet, red. And red. Ganda kaya na kulay na red kung makikita nyo. Bibili pa ako ng... brown. Pero maganda din yung brown. Maganda lahat na kulay. So, bibili pa ako na lahat na kulay na garto. Titipirin ko yung joke. Char. Ay, bang kulay nila? Yung bibilhin ko is, guys, yung, ba ang tawag dito? Yung, ano ba yon? Yung yellow, yung violet na ganyan, tapos, ano kaya magbubuo kapag pinagsama ang violet and blue? Alam ko na yung mabubuo. Violet blue. Titipin ko tong Ariel ko. Yan guys, yung finished product ng slime natin. So, sasaidin ko pa yung nandito kasi guys. Wait lang guys, tap muna natin. Pag nasaid ko na to, So guys, magsa-second round pa po tayo. No bonus po naman. So, yan guys. No spoon. Igagarto na lang natin para Yan po maganda. ay yung akin kanina. Pero hindi to akin. Kasi pag yung pinakita niya kanina. So, yan guys, yung na garto. No bonus. Konti lang. Wala pa kasi akong vlog, no bonus po. Yan, tama na yan. Konti lang. Konti lang dahil nakagamit ko siya kanina. Dahil masasayang na siya. Baka masira agad. Kaya sayang. Dito na. Ala, halo nga doon. No bonus spoon. No bonus spoon nga pala. Walang taklob. Ay, walang lalagyan at walang panghay. Ayan, no bonus. So, guys, ito na yun. So, comment down below na lang ha. Kung, mas maganda dito sa no bonus ko. Ito, sura, bonus phone. Challenge. Kung may papag- Challenge number 1. Accepted. Hoy, Isabel. Hindi pa tapos.
yan guys, yung Ulit. Yan guys, yung slime. So, sticky pa niya. Ano, So, sasama parang na kinulat mo lang. Sasama na natin. Ay! Anong anak ng pek lang. Anak ng baboy. Wait lang. Anong oras na ba? 1:32. Thanks. Yan. Nahulog na naman. Kaksura tong vlog na to ah. Pero maganda yung Naiinsan ano. Kaksura laang. Kahulog-hulog yung cellphone. Yung So, camera. yung cellphone ni mama yung gamit ko. Sa Pasko pa ako bibili ng cellphone. Akin ay sa... Ay, tinanong. So, ang ganda. Shiny. Para siyang ano? Ano ba yun? Lobos. Uy, message ko rin dito. Oh my gosh. Magkukulay kami. Yes. Joke. Tingnan natin kung makakulay kayo. Hindi ko alam kung kakulay ko. Testingin na natin. Para magkakulay kayong dalawa. Oh, Kakulay. kung hindi ari vlog, kung ako nasa school ako'y maputi. Tiga pag nasa school ako maputi. Pag nasa Pero di naman ako ano. So, gusto ko din mag-vlog sa school pag, nagka-cellphone na siya. ako. Dadalhin ko yan doon sa mag-vlog tayo. Ipapakilala ko sa inyo yung mga kaklase ko. At saka mga best friend ko, malamang. So, unang-una, best friend ko na din si Ate Shoy. Pinsan na, best friend pa. Mm. Basta yung puro babae yung namin, yung helera namin, di ba? Kirby, si Jaro. Oo. Kuya kahit. Mm-mm. Mo na, maging bakla na sila. Sana lumipat na. Char. So, lahat ng boys lumipat na. Girls na lang matira. Oo. Tapos, hindi na tayo, wala nang mumurahin si ma'am. Dahil po, guys, Kasi yung mga bobo sa amin, umalis na kasi din. po guys, halos lahat ng boys, yung 20 na boys is kulit. 3 lang yung sa kanila. Madami. 3 lang yung, ang matalino lang sa kanila ay 3. Ay, 40 kami. Halos lahat na babae matalino, maliban lang sa isa. Ay, ilan ba yun? Basta marami. Basta. Post lang ako din. Post. Yung vlog ni Maika, di ba? Yung may kasama siya. May katabayoyo. Ano? Sa The Gift, panoodin niyo po yung The Gift. Maganda po yan. Lumikit. Ay, natanggal. Salamat, natanggal din siya. Yan guys, yung slime. So, gusto ko talagang matagalan tong video to. Makakasura, video, manawasa mo na. Haba! Ang na po, nasa 24 minutes na tayo. 24 minutes na. Ang oras na po is 1:35 na ngayon. Yun. Kasi nga po, nasa Amerika kami. Jo, hindi oh. Sa Amerika po kami. Papakulayan pa lang po ng puti yung bahay dito. Maganda nga po to. Yung lagi niya. Amerika kami. Amerika talaga. Dapat yun yung kumot na yun yung aking dito background. Pink. Hindi. Dapat nga, papakulayin to ng So guys, bablog lang. So, mag-vlog ka din kayo. Hindi nga wala pa lang cellphone sa sweldo ko ng tatay. Bibili pa ng cellphone ko. Ako sa Pasko, Samsung. Dahil favorite namin. Favorite ko Samsung na cellphone. Akin di Samsung. Turuan mo ako mag-vlog ha.
Madali lang mag-upload. Tinuruan ako sa Laguna. Ay, guys. So, yan guys yung ano. Diba? Ang ganda nyo. Woo! So, gagawa tayong bubble. Bubble slime. Erase. Erase talaga, guys. Isod natin yung camera. Yan, bubble slime. Gagawa na tayong bubble slime. Yan. Wait lang. Kaya gano'n rin yan. Ha? Kaya na rin. Hindi. Hindi, dahil clay siya. Hindi kaya. May clay kasi yun. May clay kasi to. Kaya, hindi niya kaya. Hindi niya kaya. Ayoko! Joke. Mamaya! Gawain nyo ulit. Maputi kayong balik. Ang laki naman po ng tubig dito sa Amerika. Yung mundong magbata pa. Alam niyo po kaya po may glitter glue dito. Malapit lang po sa Ay! tindahan sa Amerika. Dito po sa Amerika. Malapit po. Amerika? Talaga? Oo, Amerika. Sa Amerika tayo. Nga pala nasa Intayin nyo yung vlog ko. Ano yon? Ano ba yon? Ano bang tawag doon? Yung unahin muna detergent bago yung glue. So, ngayon natin yung gagawin. Let's get started. Busin na natin. Joke Ini, lang. una muna is this. And Nope. bago. Po. Bago. Wait lang. Bakit? Pagi ng kapatid ka. Cha! Pakita mo sa balog mo. Cute. So, ito nga pala po yung kapatid. Yan guys, yung Hindi mo kapatid nakikita. ko. Yan. Oh! Uy, papa! Pogi! Ang pogi, diba po? So, nakita nyo na po yung kapatid ko, di ba? Lalaki siya. Hindi siya babae. Baka, anahin niya yung babae yun Lalaki yun. Ang cute, diba po? Pero yung... Ano labo mo? Lumipat na. Lumipad sa langit! Aso, lumipat na aso. Baka mapakinig ka ng mga Chinese Bye-bye. sa labas. Ako. Chinese talong po. Ang init po kasi dito. Ano po, di ba sa Pilipinas, pag umaga dito sa Amerika, sa ibang bansa, pag umaga dito, doon gabi. Gabi doon. Hindi nga namin makausap ang papa ko dito. Nagkaroon magsalita. Hindi masyado. Yun nga. Hindi Tama ko. masyado. Hindi siya masyado. Hindi masyado. So, kung madaldal man kami, okay lang sabihan nyo kami nun. Dahil okay Pero lang huwag niyo naman pong ipagsabi. Mm-mm. Pero sa school, di kami madaldal. Mabait kami sa school. Pero hindi ako mabait sa school. Joke lang. Hindi ako pinakamabait sa school namin. President siya. PRO siya. PRO, Ay, ano nga? representative. Ay, pinakamataas sa school namin. Oo, Because I'm a beauty girl. talaga. Oo, talaga. Bigyan nagsabi lang talaga. Diyan naman Hindi naman tumalo ko. Alam niyo kung sino baboy sa amin. Ang dami panloko. Isda. Yan guys, yung slime ko. So yan guys, yung slime, gagawa na tayong bubble. Kung di man kayo marunong mag-bubble, guys. Gusto Tuturuan ko pa namin talaga kayo. gumawa. Gusto ko pa gusto. Gusto ko pa gumawa. Tatagal na namin tong vlog na to. Oh yes. Tagal na namin So, yung nakita niyo po dati, yung babaeng maputi, yun po ay sa Tindayan. pinsan din namin yon. Tagali pa lang. Doon siya pinanganak dahil doon nakatira ang kanyang ina. Dito nakatira ang kanyang ama. Pinsan namin siya. Wow, ang ganda naman ito. Ano ito? Di ano pa. Ano yan? May kulay puti dito. Napara niya ako sa detergent. Kita niyo po yung puti. Yun po kasi, kurtinang puti. Kasi nga po nasa Amerika kami. Kaming China bukas. Di ba? Kaming China bukas. Ay!
Bakit naman? Huwag ka manggulo doon. Huwag ka manggugulo. Talaga, pupunta tayo bukas ng China. Sige, may pasok nga bukas. Lunes nga bukas. Ah, Pahingi kami. Ismael. Ngi. Ayoko. Ayoko, ano yan ha. si ate Sal. Ayoko niyan kumain. Dali ko Bye-bye. Ayan na. Sige ah. Ayoko humingi ha. Thank you po. Hindi ka pwede doon. Bata ka kasi. Bata. Hindi ka pa pwede doon. Hindi ka pa pwede. Hindi pa pwede siguro doon. So, gagawa na tayo ng bubble. So, ano muna natin isa-isa to. Itong ating nakikita sa ating Yung vlog. ano po, yung babae po na nagsalita. Yung po yung Chinese. Chinese? Lang namin na salita ng Pilipino. Hindi po, Pilipino po talaga siya. Nasa Pilipinas po talaga kami. Hindi po, wala po kami sa Amerika, sa China yan. Dapat bukasan yung ilaw diya. Sabi ng mama. Ni mama. Yung mama po niya, Chinese. Ah, talaga? Chinese ha. Kasi mo na siya. Ano? So, gusto ko talaga patagalin yung vlog na to. O, 31. So, yan guys. Dito na po nagtatapos ang vlog na to. Kung nagustuhan nyo man to, subscribe, like, and share nyo na kami. So, bye guys! Mwah!